Gusto mo bang ipakita ko kung paano ko pinapasarap at pinapaalat ang mga itlog ko sa bahay? Oh, akala mo joke yun. Makatawa to sa mga itlog ko. Kung may mga itlog ka rin dyan sa bahay, gawin mo rin to kasi itlog mo yan. At alam niyo bang pwede nyo rin tong pagkakitaan? Today, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng cured egg yolks. Kumusta guys? Kumusta architects? Welcome back to my YouTube channel. Ako si Architect CK at ako ang inyong kusinerong arkitekto. Hindi tayo gagawa ng bahay dito guys dahil ito ay cooking channel. Guys, matagal ng common staple food ito ng mga Chinese around 5th century ago pa at ginagawa na rin ito sa iba't ibang bansa tulad ng US. Mas pinapatagal kasi nito ang buhay ng itlog lalo na kung marami kang masasayang na itlog sa bahay. Kung saan ginagamit to at gaano katagal ang shelf life nito ay babanggitin ko yan later. Yung complete list of ingredients na madaling screenshot ay nasa end ng video or nasa description box below. Kaya, kung gusto mong matutong gumawa niyan, tara na sa masayang pagluluto. Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin po muna ang subscribe button at yung notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod kong upload. Una guys, ilalabas ko muna ang mga itlog kong nakatago sa aming taguan. Mas masarap sana guys if itlog ng itik ang gagamitin nyo dahil mas malinamnam yun. Pero since wala akong access sa itlog ng itik ngayon ay itlog ng manok muna ang gagamitin natin. Gagamit tayo ng 6 na itlog sa recipe na ito. Next, i-prepare natin ang mga pampalasa at pampasarap sa ating mga itlog. Una, meron tayo ritong almires at mga tuyong dahon ng laurel or dried bay leaves. Punit-punitin lang muna natin yan para mas madaling durugin sa ating almires later. Guys, kaya natin liliitan at dudurugin itong dahon ng laurel ay para madali siyang ma-absorb ng ating mga itlog mamaya. At since matagal itong durugin ay kailangan mo ng pasensya. Kasing haba ng pasensya mo sa jowa mong 100 beses ka nang niloko. Tanggalin nyo lang guys yung matigas na main vein or midrib or yung gitnang part ng dahon ng laurel. Ayan, tulad nito. Dahil makunat yan at mahirap durugin. Pwede nyong pukpukin, paikot-ikutin ang pagdikdik para mas madurog pa yung dahon ng laurel. Ayan, paikot-ikutin nyo lang gaya ng pagpapaikot niya sa'yo nung kayo pa. Pero guys, if may mabibilan kayo ng dried bay leaves powder, ay mas maganda yun of course. Nakailang supermarket na kasi ako kaso wala akong mahanap. Ayoko naman bumili online dahil per kilo ang nabibili online. Hindi ko naman po kailangan ng 1 kilong powdered na dahon ng laurel. Anong gagawin ko rin sa sobra? Pang skincare? Guys, ang gagawin natin dito ay tinatawag na curing. Ang curing ay isang type ng pag-preserve ng food o para tumagal ang pagkain. Ang sample po ng mga pagkain na dumaan sa proseso na ito ay ang mga salted dried meats or fish, ham, bacon at marami pang iba. Ayan, I think pwede na to. Guys, pero if kaya nyo pang durugin, pwede naman. Kung mas durug pa rito kung kaya nyo, okay lang yon. Napapagod na kasi ako eh. Napapagod na akong maghintay na madurog itong laurel. If ganito lang guys ang na-achieve nyo yung pagkadurog ay okay lang yan. Basta hindi lang sobrang lalaki ng piraso ng dahon ng laurel. At ilipat muna natin sa isang mangkok dahil pinapagalitan na ako ng mami ko. Gagamitin daw niya yung almires. At sa isang mixing bowl, meron na po tayo ritong 2 cups ng rock salt. If yung durog na asin ang meron lang po kayo, okay lang po yun, walang problema. Next, lagyan na natin ng asukal. Puti or yung segunda or washed, alam po ang pwedeng gamitin. I don't recommend po yung dark brown sugar. Next, ilagyan na po natin yung ating dinikdik kaninang dahon ng laurel. I-explain ko rin pala later ang role ng asin at asukal bukod sa pagiging pampalasa ng mga yan sa recipe na to. Isunod na rin natin ang ating ground black pepper. Ayan. At ang ating chili powder para spicy or may sipang ating cured egg yolks. Nasa sa inyo kung lalagyan nyo nito or kung konti lang. Depende po yun sa inyo. Then haluin nyo lang na mabuti yan para properly distributed lahat ng flavors ng ating salt and sugar. Then yung ating herbs and spices.
Guys, pwede kayong gumamit ng iba pang herbs and spices dito ha. Hindi lang sa mga nilagay ko nalilimit ang additional flavor nito. Pwede kayong gumamit ng garlic powder, dried rosemary, dried thyme, coriander seeds, etc. Basta in powdered form. Ayan, nahalo na nating mabuti itong ating curing mixture. Proceed na tayo sa next step. Next, ilagay na natin ang ating curing mixture sa isang airtight container. Airtight container dahil para maiwasan na magkaroon ng contact ang pagkain natin sa oxygen dahil kapag nagkaroon ng contact ang pagkain sa oxygen or sa hangin ng matagal ay pwede makapanis ng pagkain. Ayan, ipantay at ipatag lang natin itong ating curing mixture. Hindi na natin nilagay lahat ng ating curing mixture dahil gagamitin pa natin yan later. Next, gagawa natin ng dimples or hukay itong ating mixture para paglagyan ng ating egg yolks. Gagamit ako nitong measuring spoon, sakto kasi yung shape niya sa mga egg yolks. Pwede rin yung shell ng itlog kaso baka marumi yung outer shell ng itlog, hugasan nyo lang mabuti. Pwede rin yung bunbunan ng jowa mong kalbo. Joke lang. Basta ka-size po ng itlog yung magagawa nyong butas at basta malinis yung gagamitin nyo ay pwede po. Next, of course, i-crack na natin ang mga itlog. Guys, after kong hawakan ng labas ng shell ng itlog ay naghugas po ulit ako ng mabuti ng aking mga kamay to avoid bacteria contamination. Isa-separate natin yung egg yolk sa egg white sa ganitong method gamit ang kamay. Hindi rin ako gagamit ng plastic gloves at nung traditional na pag-separate na lipat-lipat ng egg yolk sa eggshells dahil iniiwasan nating masugatan or mahiwa yung egg yolk na matutulis sa shell or masugatan plastic gloves. Ayan, isushoot ko na po ang mga itlog ko. Guys, siguraduhin yung buo ang mga egg yolk ninyo at hindi sumabog dahil alam naman natin na sensitive ang mga itlog. Siyempre, lalo na kapag wala sila sa shell nila. Ilalagay lang natin yung mga egg yolk na yan sa hinanda nating butas or hukay sa kanila. Ang pangit pa yung ganung hukay. Ayan na po ang ating mga egg yolk. Ang titingkad ng kulay, oh. Ang ganda tingnan. Then, proceed na tayo sa next step. At isingit ko lang guys, subscribe na kayo sa mga magaganda kong kapatid sa mga YouTube channels nila. Nasa description box below ang links ng kanilang channels. Ayan, after nyo na ilagay na natin yung natirang curing mixture kanina sa ibabaw nitong ating egg yolks, dahan-dahan lang dahil kapag bigla mong huhulugan ay baka masira yung ating mga egg yolk. Yung role guys ng salt and sugar sa curing ay napaka-importante po. Mas importante pa sa love life mo. Opo. Sa method na curing, ang role ng salt natin dito ay tinatanggal or ina-absorb ng asin ang moisture or liquid content ng ating egg yolks. Ang tawag doon ay osmosis. And at the same time ay pinapatay ng asin ang mga bad bacteria na present sa itlog. At pagdating sa sugar naman, bukod sa pambalanse siya sa alat ng asin, para sa flavor ng ating itlog ay siya naman yung kinakain ng mga good bacteria na nangyayari rin tulad ng sa fermentation, gaya ng sa kimchi, yogurt at marami pang iba. Dahil ang curing ay isang form din ng controlled fermentation. Ayan, pantay lang natin yung ating curing mixture sa ibabaw pero inuulit ko, dahan-dahan lang. Next, takpan muna natin ito at ipasok natin sa chiller or sa ref at maghintay tayo ng 4 to 7 days. Ayan, after 8 days, sumobra pa nga ako guys dahil sobrang busy ko. Ayan, ito na yung mga egg yolks natin. If napansin nyo, naging matigas na yung ating egg yolks dahil yung moisture content niyan ay inabsorb na ng mga asin. Pero since ang texture nito ay medyo makunat pa na parang gummy bear, dahil may natitira pang kaunting moisture content yan, ay need natin itong patigasin ng tulad ng sa matigas na keso para mas maayos gadgarin. Kunin lang natin isa-isa itong ating egg yolks at tanggalin yung mga nakakapit na curing mixture. Guys, huwag niyong itapon itong ating curing mixture dahil pwede niyo pang magamit yan sa next batch ng cured egg yolks. Hanggat hindi pa nagtutubig yung curing mixture natin ay makakagawa pa kayo ng hanggang 3rd or 5th batch ng egg yolks. Next ay hugasan natin sa running water itong ating cured egg yolks dahil importante pong hinuhugasan natin ang ating mga itlog. Para matanggal lang yung mga nakakapit pang curing mixture. Kita nyo naman, di ba? Okay lang guys, if may matira pang nakakapit na paminta dyan. Ayun guys, naalala nyo ba yung kwento ko sa previous vlog na seminar? Ayun, isa to dun sa mga itinuro, pero ang ginamit lang nila that time ay asin at asukal. Pero since gusto kong mas mapa-improve at mas maging flavorful pa itong ginawa ko ay naglagay ako ng herbs and spices. Hugasan nyo lang lahat ng ating iba pang cured egg yolks at pagkatapos yan ay punasan nyo lang yan ng cheesecloth or ng kitchen paper towel para matuyo. Medyo malagkit pa guys yung outer part nitong cured egg yolks kaya patutuyuin natin yan sa pamamagitan ng oven. Ipatong lang natin ito sa ating oven rack para lang hindi direct contact sa oven tray yung ating egg yolks, baka kasi dumikit siya later. At yung tray natin sa ilalim yung sasalo ng tutulong oil galing sa ilalabas ng egg yolks natin later dahil ang egg yolk po ay may fat content. Ayan, ipasok na natin ang mga to sa ating oven at i-bake lang natin yan ng 45 minutes to 1 hour sa pinaka lowest temperature setting ng oven ninyo. Ang sa oven ko po ay nasa 100 degrees Celsius. Ayan,
After 1 hour, ito na po yung ating cured egg yolks. Palalamigin lang natin yan dahil mainit pa. Kung napansin nyo po ay may mga tumulong oil sa ating tray. Galing po yan sa mga egg yolk natin. At if napansin nyo, mas matigas na siya ngayon, nagaya ng matigas na keso, kaya mas okay po itong gadgarin. Guys, if yung sa oven ninyo ay may lower temperature setting pa like 60 or 80 degrees Celsius ay okay din po yun. Pero make it 1.5 to 2 hours ang pagluluto sa oven ninyo. At guys, sa magtatanong din, ito na po yung fastest way to dry or patuyuin and patigasin yung ating mga cured egg yolks. If may food dehydrator kayo, okay din gamitin yon. Kaso may kamahalan po yon. If wala kayong oven or dehydrator, after nyo hugasan ng mga cured egg yolks ninyo ay balutin nyo sa cheesecloth or malinis na katsa at itago sa loob ng ref at hayaang matuyo. Pero maghihintay pa kayo ng 2 to 3 days bago nyo magadgad or magamit sa food ninyo ito. Pero kung sabik ka na sa itlog, ay ang shortcut dyan ay ipasok sa oven na gaya ng ginawa ko. At sa magtatanong kung safe ba itong kainin dahil itlog, yes po, safe na safe po basta sure po kayo sa suking binibilhan nyo ng itlog. At yung mismong procedure ng curing ay safe po dahil same lang po yan ang procedure or kung paano gawin yung mga binibili nating pinatuyo at inasinan na daing or isda, pinatuyong karne, ham, bacon at marami pang iba. Ito na po yung mga sample na pagkain na pwede nyo sahugan or partneran nitong ating cured egg yolks. Una, pwede po sa carbonara or sa mga simple or cream or oil-based pasta ninyo like aglio olio or yung mga shrimp pasta lang. Ayan, i-grate nyo lang po or gadgarin para toppings nitong ating pasta. Pwede nyo pong ubusin yung isang buong egg yolk sa isang serving na para ka lang kumain ng isang serving ng itlog. Grabe guys, excited na ako. Na-miss ko lang kasing gumawa nito at alam ko na kasi yung lasa niya kaya excited na ako. Ayan, tingnan nyo naman guys, Instagrammable yung itsura niya, diba? Sobrang matingkad kasi yung kulay. Saka para talaga siyang cheese. Ayan, tikman muna natin to guys. Ayan, kuha pa tayo ng more grated cured egg yolks. Parang baka. Grabe guys, panalo to, ang sarap. Parang keso na mas malasa pa sa keso at mas malinamnam pa. O diba, napasarap ko ang mga itlog ko. Try nyo na rin to guys. Next, pwede rin ito sa mga green or vegetable salads. Mapa-mayo or oil or vinaigrette lang ang dressing nyo ay bagay itong ating grated cured egg yolks. Sobrang maraming binabagayan itong ating cured egg yolks. Unlimited ideas kumbaga. Pwede rin ito sa instant pancit canton nyo or sa bibingka or puto. Pero instead na gadgarin nyo ay hiwain nyo ng sobrang nipis lang bago nyo ilagay sa ibabaw ng bibingka or sa puto. Pwede rin ito sa sinangag or fried rice. Promise guys, nasa sa inyo kung saan ninyo siya gustong i-partner lalo na kung tingin nyo ay bagay yung lasa niya. Ayan guys, so nagdagdag din siya ng ganda sa pagkain dahil matingkad ang kulay ng ating ginawang cured egg yolks. Even sa palaman ng sandwiches ninyo, pwede yan, mapatuna or chicken sandwich or kahit nga sa egg sandwich mismo. Opo, itlog tapos itlog ulit. Pero promise guys, natikman ko na kasi kaya masarap. Pwede rin itong ilagay sa mooncake kung marunong kayong gumawa nun. At may ituturo rin ako sa inyo sa mga susunod na upload ng masarap na merienda or dessert gamit itong cured egg yolks natin kaya abangan nyo rin yan. Para sa magtatanong kung gaano kaalat ito or yung magre-react dyan na, "Lo, maalat yan." Tikman mo muna bago mag-react, no? Reaction paper ka ba? Joke lang. Guys, masasabi kong mas maalat pa yung itlog na maalat or yung pulang itlog. Kung i-rate ko yung alat nito ay nasa 1/8 to 1/4 lang nung level ng alat ng itlog na maalat na nabibili sa tindahan or palengke. Tapos mas flavorful pa ito dahil may asukal at iba pang herbs and spices. Pero mas nire-recommend ko guys na ang gamitin nyo ay itlog ng itik para mas masarap at malinamnam. Para naman po sa shelf life, tatagal po ang cured egg yolks ninyo ng 2 weeks or hanggang 1 buwan. Basta ilagay nyo lang sa airtight container at ilagay sa chiller or sa loob ng ref. At syempre, pwede nyo rin itong ibenta or pagkakitaan. Basta lagyan nyo lang ng label ng expiration date niya para sa safety ng customers ninyo. Eto na guys, gawa na ang ating cured egg yolks. Kung nagustuhan nyo ang recipe video natin for today, please pakipindot po yung like button para malaman ko po if
worth it ang effort ng inyong kusinerong arkitekto at pakishare na rin po sa inyong Facebook or sa inyong Twitter itong ating bagong recipe video. At kung bago ka pa lang sa channel ko, pakipindot na rin po yung subscribe button at after mo mag-subscribe, pakipindot na rin po yung notification bell sa tabi nito at iset nyo po sa all para ma-update ka every time na mag-upload ako ng bagong recipe video. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts na makikita mo sa description box below or sa end ng video na ito. Nagpo-post din po kasi ako doon ng mga updates or pwede nyo rin akong i-message sa Instagram, Facebook, or sa Twitter. Okay, dahil masaya ako ngayon guys dahil may na-receive akong magandang balita ay magpapa-small giveaway ako ngayon. May sinabi akong 2 magic words sa video na ito. Hanapin nyo kung saan yan. If hindi ka nag-skip or naglaktaw-laktaw ng panonood ay for sure nakita mo yan. Nasa link sa description box below ang mechanics kung paano makasali. Ang unang 2 makapag-send ng tamang sagot at nakasunod ng maayos sa mechanics ay mabibigyan ng 500 pesos each. Bahala kayo if cellphone load or ipapa-Gcash nyo na lang. Sa gusto ng 500 pesos na pera ay sensya na po, sa Gcash lang po tayo available. If wala kang Gcash ay ayun, cellphone load na lang po. All networks naman po yan. Ayan, 2 lang po ang magiging maswerteng winners natin ngayon. Ipopost ko kaagad sa social media accounts ko ang 2 winners natin. Kapag may 2 winners na ay mag-e-expire na or magsa-stop agad or end na agad-agad itong giveaway na nasa video na ito ha. Kung late ka nakapanood, malamang may nanalo na. Sa mga hindi nakasali, abang-abang na lang po ulit sa surprise small giveaways dahil bigla ko na lang yan sasabihin gaya ngayon sa video na ito. Kaya lagi lang pong manood. Okay, thank you! And guys, 444,000 subscribers na pala tayo. Remember, may pag-giveaway ako ulit kapag umabot na si Kusinerong Arkitekto ng 500,000 subscribers. Kaya palagi nyo lang i-like at mag-comment at palaging i-share nyo lang ng i-share ang aking mga ina-upload na video para ma-discover din nila si Kusinerong Arkitekto at malay nyo, mag-subscribe din sila at dumami agad tayo rito. Thank you! Ayan, bago tayo magtapos, shoutout po muna tayo. Shoutout sa ating 2 winners sa ating kakatapos lang na 300,000 subscribers giveaways. Ayan, ito yung 2 winners ng ating Redmi 9A na smartphones. Si Kathleen May Dumlao from Facebook at si Niza Banana from Instagram. Ayan, na-receive na rin po nila yung kanilang premyo. Ayan, ito po yung screenshots. Ayan. Thank you ulit sa lahat ng mga sumali. At yun nga, abangan nyo ulit yung ating giveaway kapag umabot na si Kusinerong Arkitekto ng 500,000 subscribers dito sa YouTube. Next, shoutout kay Ma'am Leticia Magsukang. Sabi niya, hello po Architect, gusto kong subukan ng chicken cordon bleu na recipe mo. Pa-shoutout po sa family ko, Magsukang family. Thanks and God bless. Ayun, thank you po Ma'am Leticia Magsukang. Ayun po, sige po, try nyo po yung aking chicken cordon bleu at hindi po kayo magsisisi. Balitaan nyo po ako kung ano po ang inyong verdict. At yun din po, shoutout sa inyong family, Magsukang family. Ayan, thank you po for watching and God bless. Next, shoutout kay Aliyah Sarmiento. Sabi niya, pa-shoutout po sa next vlog, Aliyah Sarmiento. Thank you po sa tips. Ayun, you're welcome, Miss Aliyah Sarmiento. And thank you for watching and God bless. Next, shout out kay Zonard Fazon Plaza Abo. Sabi niya, wow, Lodi. Oh. How to be you po. Hehehe, ang ganda. Panoorin video nyo. Nakakatawa din po. Jokes nyo. Promise. God bless po. Pa-shoutout po sa next video nyo. Ayun, nag-message siya sa ating Facebook page. Ayan. Thank you sa'yo, Zonard, for watching and God bless. Ayun lang po muna ang ating shoutouts for today. Comment lang kayo sa mga video ko or message nyo ako sa aking Facebook page, Instagram, or sa Twitter. Ako po ulit ng inyong Kusinerong Arkitekto na nagsasabing, ang pagluluto hindi kailangan boring, smile ka lang para sumarap ang cooking. Stay healthy guys, ingat kayo palagi. Love you all, thank you for watching and see you on my next video.